Kamusta mga amigo? Pag-usapan natin ang naging impresyon ni LeBron James sa rookie na si LAMELO Ball at Coach VOGEL and ALEX CARUSO na pahanga lalo kay LeBron. Iyan ang ating pagkikwentuhan mga amigo, pero bago nga yan, kung hindi ka pa nakapag-subscribe, ay mag-subscribe ka na amigo bilang suporta. Bago ang inaasahang salpukan ng Charlotte Hornets at Los Angeles Lakers ay gumawa ng ingay sa mundo ng NBA, lalo na sa social media ang naging pahayag ng rookie sensation na si LAMELO Ball. Nang matanong kasi siya kung excited ba siya sa paghaharap nila ni LeBron James, sinabi nga ni LAMELO Ball na hindi naman daw siya excited at itinuturo niya ito bilang isang normal game, gaya lang ng mga naka-schedule nilang laro. At sa tanong kung itinuturo niya ba na role model si LeBron, ay direktahan niyang sinabi na ang kanyang ama ang kanyang itinuturing modelo pagdating sa basketball. So sa sagot nga ni LAMELO Ball ay makikita natin na family center talaga itong si LAMELO. Sa labang ito ay nalaig ang Lakers sa score na 116-105. Matapos ang slow start sa first half ni LAMELO Ball ay ipinakita niya sa second half kung bakit siya ang pinakapaboritong dapat manalo ng Rookie of the Year award. Nakapagtala si LAMELO Ball ng 26 points, 10 of 18 shooting kasama na ang 2 tres sa 5 pagsubok. Nagdagdag pa siya ng 7 assists at 5 rebounds. Nagkaroon ang Hornets ng 19-4 run in the third quarter, ngunit ipinakita ng Lakers kay Ball kung bakit sila ang nangunguna pagdating sa depensa. Kaya naman, nagkaroon si LAMELO ng 6 na turnover at 5 personal foul, dahilan kung bakit siya napaupo sa fourth quarter ng medyo matagal. Pagkatapos ng laro ay sinabi ni LeBron James via Zoom na si LAMELO Ball daw ay talagang magaling. Ang kanyang quickness, speed at ability na gumawa ng tira sa loob ng shaded area, ang kanyang floater, ang kanyang kakayahan tumira ng tres ay nagpapakita daw kung gaano siya kagaling at mas gagaling pa siya as time goes by. Si LAMELO daw at ang kanyang kapatid na si Lonzo ay dalawang very unique player in the league, sabi nga ni LeBron James. So malaki ang paniniwala ni LeBron sa dalawang Ball brother. Bagamat hindi kinukonsider ni LAMELO Ball na role model si LeBron James, ang 6'6" passing wizard ay napakalinaw na naimpluwensyahan ng greatest player of his generation. Okay daw sa pakiramdam ang makaharap si LeBron sa laro, pero hindi daw masyadong okay, sabi ni LAMELO Ball, kasi natalo sila sa laro. Hindi naman nag-respond si LeBron James sa naunang pahayag ni LAMELO Ball bago ang paghaharap nilang ito. Kung naramdaman niya ba ito bilang kawalan ng respeto sa kanya, gaya ng paniniwala ng Stephen A. Smith. Dito makikita natin kung gaano ka-matured si LeBron James na hindi basta-basta pumapatol sa mga nagpapainit na ng issue. Dinumina ni LeBron James ang fourth quarter kung saan nagtapos ang laro na mayroong siyang 37 points, 14 of 22 shooting, 4 of 9 from 3-point area plus 8 rebounds at 6 assists. Pagkatapos manalo ay tinawagan ni Coach VOGEL si LeBron bilang MVP ng liga, at dagdag pa ni Vogel na si LeBron James daw ang best player to ever play in a game. Grabe ang paghanga at pag-appreciate ni Coach VOGEL kay LeBron. At hindi lang si Coach ang nagsabi, kundi pati ang kanyang ka-teammate na si Alex Caruso ay sinabi na pwede mo nga daw ibigay ang MVP award kay LeBron James every year kung gugustuhin mo, dahil si LeBron ay talagang magaling at sobrang valuable. Dagdag pa ni Vogel na hindi nga daw tama sa mga voters na hindi iboto ang best player ng liga bawat season, at kailangan daw makuha ito ni LeBron James ngayong season. Ano ang masabi mo amigo sa ating video? Mag-iwan ng opinion sa comment section at aking babasahin yan. At kung nagustuhan mo naman ang ating video, ay huwag mo naman kalimutan na mag-subscribe, like and share, at paki-hit mo na rin ng notification bell para wala kang ma-miss na mga bagong videos na aking i-upload. Maraming salamat po. God bless.